Hello everyone! It's me again, Sir Roland, and welcome to another day of fun and learning with me. At kung bago ka pa lang sa channel ko, ay huwag kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga susunod kong videos. Today's vlog ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng school dashboard gamit ang Microsoft PowerPoint presentation. Handa na ba kayo? Let's start! Para sa gagawin nating dashboard, ay gagamit tayo ng Microsoft PowerPoint presentation. Dito ay magle-layout lang tayo ng mga design na gusto natin para sa ating dashboard. Anyway, gumagawa tayo ng dashboard para ma-organize o madaling ma-access ang ating mga data. So sa video na to, ay gagawa tayo ng dashboard para sa school. Dahil nga gagawa tayo ng school dashboard, so kailangan natin ng mga data katulad ng school profile, school-based management, programs and projects, LCP o yung Learning Continuity Plan, at faculty and staff. At pwede din kayong magdagdag kung ano pang ilalagay nyo sa inyong dashboard. After natin magawa ng cover ang ating dashboard, ay gagawa na rin natin ng another slide yung bawat title. Kung ano ang ilalaman natin sa bawat slide. Pagkatapos natin magawa lahat ng slide, ay ililink lang natin sila sa bawat isa. Katulad ng nasa school profile, ay pindutin yung icon. I-click ang insert tab sa taas at pumunta sa link. Insert link at i-click ang place in this document. Dito ay makikita mo ang mga slide na inyong ginawa. Piliin lang ang slide na gusto mong i-link o yung pag-click mo ng icon ay pupunta doon sa slide na gusto mo. Gawin lang ang pag-link sa lahat ng slides. Pagkatapos gawin ng pag-link, ay itatry na natin i-present ang ating ginawa. At maglagay na rin tayo ng mga navigator katulad ng home button at back button. Ililink lang natin lagi ang home button sa unang slide at ang back button naman sa previous slide. Para naman sa paglalagay ng hyperlink, ay pumunta lang tayo sa ating Google Drive. At kunin o kopyahin lang natin ang link ng ating file. Pumunta ulit sa slide ng ating dashboard. I-highlight lang natin ang word at insert link. At dito
ay makikita natin agad ang link na ating kinopya galing Google Drive. I-click lang ito. Ngayon po ay naka-hyperlink na sa ating dashboard ang data o file na galing sa ating Google Drive. At ito na po ang ginawa nating dashboard para sa ating school. At para lalong gumanda ang transition ng ating slide ay gumamit ako ng Morph. Hanapin lang natin ito sa transition. I hope marami kayong natutunan sa video tutorial ko ngayon. At kung nagustuhan nyo ito, ay huwag kalimutang magbigay ng thumbs up at i-share nyo na rin sa inyong mga kaibigan. Thank you everyone at see you po sa ating next videos.